Manuwalayang OCD o Office of the Civil Defense Region 3 na hanggat mangyari ang panatili na rin DRRM personnel. Irene report. Nananawagan ng Office of Civil Defense o OCD Region 3 sa mga Local Chief Executives o LCE na huwag haluan ng politika ang pagtatalaga o pagtanggal ng mga tauhan sa Disaster Risk Reduction and Management o DRRM offices upang hindi masayang ang mga ginastos para sa kanilang pagsasanay. Ayon kay Richard Santos, Chief ng Policy Development and Planning Section ng OCD Region 3, may kapangyarihan naman ang mga LCE na magtalaga o maglipat ng personnel. Ngunit umaasa ang ahensya na mapapanatili ang mga sinanay na kawani sa mga posisyong nakatutok sa disaster preparedness. Ito ay upang masulit ang investment sa training, seminar at iba pang capacity building activities na inorganisa ng OCD. We support na sana pagdating sa DRRM, sana po hindi nakahaluan ng politika. Especially sayang po yung investment natin dun sa mga responder. Kaya lang po, sabi nga natin, meron pong discretion yung ating mga local chief executives regarding dun sa placement at ano po ng mga tao. Pero kami po during the review ng plans, gawad kalasag assessment at saka during various DRRM capacity building activities talaga pong kinakapacitate at ino-orient po natin yung ating mga local chief executives yung importance ng mapanatili yung ating mga personnel kasi sayang po yung mga investment na ibibigay natin dun sa ating mga DRM workers. Dagdag pa ni Santos, isa rin sa mga rekisito ng Gawad Kalasag, isang pambansang parangal para sa disaster resilience, ang pagkakaroon ng permanente at aktibong hepe ng DRRM office sa bawat local government unit. Permanent plantilla personnel ng DRRM, especially yung head, isa po sa mga requirement ng Gawad Kalasag na dapat yung head DRRM officer nila ay dapat permanent and functioning dun sa office at through the Gawad Kalasag, nire-recognize natin yung mga LGU na talagang kinocomply yung requirement na ito. Based na din po dun sa Republic Act 10121 at saka yung various issuances with the establishment ng local DRRM office and councils. And in case po na yung mga LGU natin na hindi ito nako-comply, isa ito dun sa mga posibleng maging reason kung bakit hindi po sila maging awardee po ng Gawad Kalasag. Pero sa ano po ng OCDB, encourage and ano po yung ating mga LCE na ma-ensure natin na permanent and functioning yung ating mga head DRM officer and of course yung mga empleyado natin sa DRM office regardless of political colors ay mapanatili dahil sila po talaga yung mga kailangan natin during disaster and emergency conditions. Ipinahayag ang panawagan sa Kapihan Forum ng OCD Region 3 bilang bahagi ng kanilang patuloy na advokasya sa pagpapatatag ng kakayahan ng mga LGU sa pagtugon sa sakuna at kalamidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.